Magandang araw! Ang presentasyon na ito ay hatid sa inyo ng DOST Forest Products Research and Development Institute. At ito ay patungkol sa resin lamination. Resin lamination is the technique of mechanically holding or binding substrate material by applying liquid resin that hardens after. It is a process of using synthetic resin, either alone with molder embedded with decorative material or as a coating over surface of wood and bamboo products, producing glossy, waterproof, and non-rusting materials. Ang importante sa definition na ito ay meron kang resin component na ang characteristics niya ay in liquid form at after some time ay mag-cure or harden. Given ang nasabing karakteristik ng resin, maaari siyang gamitin to hold or bind ang tinatawag na substrate or tinatawag ding decorative material sa konteksto ng paggawa ng artistic or creative solid products. Ang proseso na ito ay maihahalin tulad sa paggawa ng engineered products katulad ng plywood kung saan gumagamit ng adhesive upang pagdikit-dikitin ang mga substrate or ply ng kahoy. Sa resin lamination, maaaring gumamit ng molder kung saan kapag nag-harden ang resin, ay magpa-follow ito sa shape ng molder or container. Resin is a solid or highly viscous substance of plant or synthetic origin that is typically convertible into polymers. At ang natural na resin ay kalimitang nagmumula sa trunk or branches ng puno. Nag-ooze out ito bilang highly viscous at nagsusolidify upon exposure sa air, while ang synthetic resin ay mabibili in solid or liquid form. Having mentioned ang natural at synthetic resin, ano nga ba ang pinagkaiba nito? Ang natural resin naturally occurs in the environment or biological in origin. Ibig sabihin, galing ito sa mga puno or maaari din sa insekto. While ang artificial resin ay produced artificially or synthesized in the lab. Ginawa ito kung saan nakapattern sa property ng isang natural resin but with an improved property. Ang natural resin ay thermoplastic. Thermoplastic ay ang property ng resin, plastic or polymer kung saan kapag nainitan or nasubject sa heat or high temperature ay lumalambot or nagsosoften at nagiging moldable ang material. So every time applyan ng heat ay maaari muling i-mold ang isang thermoplastic. Meanwhile, ang artificial resin ay both thermoplastic at thermosetting. Thermosetting naman ay ang mga permanente na ang shape or yung pagka-solid once mag-set na gamit ang heat. That's why it's called thermosetting. Ang natural resin ay transparent or translucent at may yellowish to brown na kulay. While ang artificial resin has a physical property of a natural resin but is chemically different. Example ng mga natural resin, ang almasiga or may trade name na Manila copal, ang damar na nanggagaling sa dipterocarp na wood species, ang pili at kilala rin sa tawag na Manila elemi. Ang artificial resin naman or ang epoxy, polyester at polyurethane ay mga examples ng artificial resin. Ang resin has the following general characteristics. Number 1, it cannot be dissolved in water. So basically, kailangan mo ng solvent para ma-dissolve ito. It hardens upon exposure to air, as mentioned, at it has no role in the plant physiology. That is the reason why resin can be harvested or tapped from trees. In the old times, resin is used in folklore medicine, as an incense, and even as varnish or coating. However, ngayon, in the modern times or sa kasalukuyan, mas expanded na ang gamit ng natural at synthetic resin. So ginagamit na siya as coating or varnish or even stain, as an adhesive, furniture, bottles and containers, toys, at marami pang iba. Probably we can say na ang pinagmulan ng resin lamination is from amber.
While mas kilala natin ito bilang accessories or jewelry, it is actually known as a fossilized plant resin. Ginagamit ito during the 12th century to preserve insects and small organisms. As mentioned, may iba't ibang klase ng resin. But for resin lamination as a craft or decorative purpose, we prefer the use of epoxy resin. Ito ay sa kadahilanang it is relatively harder and stronger than other resins. Meron siyang high heat and high chemical resistance. Mataas din ang kanyang mechanical strength. It has an excellent adhesive strength at dimensionally stable. However, meron itong ilang disadvantages. Mas expensive ito kaysa sa ilang resin and you need precise mixing ratio. Kailangan tama ang pagsukat ng resin at hardener. And ang cured resin has the tendency to become yellow over time. Sa resin lamination, kailangan natin ng mga sumusunod. Measuring and mixing cups. So, ang measuring cups ay lalagyan na may mga graduations or panukat dahil as mentioned, requirement ng epoxy ang precise mixing ratio. Wood stir sticks or panghalo, brushes, heat gun or blowtorch upang alisin ang bubbles ng resin mixture, iba't ibang klase ng sanders at iba't ibang grano ng sanding papers or liha. For materials, we need ang bida, the epoxy resin, dyes. Ang dyes must be alcohol-based. Maaari ring gumamit ng mica powder for shimmering or sparkling effect at mga luminescent dyes. Release agent, which aids sa madaling pag-alis ng hardened resin sa container nito. Maaari ring gumamit ng petroleum jelly or oil as release agent. At syempre, mga decorative materials. We recommend ang paggamit ng wood waste, mga live edge cut or mga tinatawag na cant na tabla ng kahoy, mga branches na less utilized sa mga kahoy, mga kawayan, vines, tuyong dahon, at bulaklak as mga decorative material. Ang paraan ng resin lamination will be discussed in detail sa level 2. But generally, kapag na-finalize na ang design ng produkto na gagawin, maaari nang gumawa ng molder ayon sa design ng produkto. For small items, may mga plastic and silicone mold din na nabibili. Once okay na, mag-apply ng release agent sa molde. Mag-estimate ng dami ng resin mixture na gagamitin according to manufacturer's instruction. Magsukat at paghaluin ang resin at hardener nito. Haluin mabuti hanggang maging homogeneous ang mixture. Isang paalala, nagbabago ang proportion ng resin at hardener depende sa brand ng laminating resin. Maaari ding maglagay ng dye once nahalo na ng mabuti ang resin mixture. Ang 1 to 2% dye by volume ng resin mixture ay sapat na sa mga produkto lalo na kung may mga embedded decorative material. Once completely mixed, ibuhos ng ang resin mixture sa ginawang molde or container. Kapag nag-produce ng bubbles, maaaring padaanan ng heat ang resin gamit ang blowtorch or heat gun. After approximately 12 hours or once completely cured na ang resin, maaaring isand or iliha ang solid na resin gamit ang sanding paper or sander upang iayos ang forma o korte ng ating mga produkto. Mag-sand mula sa rough papunta sa smooth na sanding paper. Maaari ding i-rub at i-polish ang final product upang maging mas makinis at makintab. May 3 stages ang curing or path life ng resin. Gel time ang tawag sa initial cure stage ng resin kung saan ang epoxy ay no longer workable. From the name itself, sa stage na ito ay kahawig niya ang gel. Once ang chemical reaction ay nakumpleto at nasa solid state na ang resin, ay tinatawag itong final cure. Full cure ang tawag once ma-achieve ng resin ang maximum mechanical and chemical resistance.
Ilang precautionary measures sa pag-work sa resin or sa resin lamination. Wear personal protective equipment such as rubber gloves and chemical respirator or mask. Ito ay sa kadahilan ng ang resin ay composed ng iba't ibang chemicals na maaaring maka-irritate sa skin. Gayun din, malagkit ang resin kung kaya't mahirap linisin sa balat kapag natuyo. Likewise, we have to wear protective clothing when applying chemicals. Clothes used when applying chemicals should be washed separately. Do not eat or smoke while laminating resin. Wash hands thoroughly with soap and water before eating. Ito ay upang maiwasan din ang pag-contaminate ng resin sa pagkain at inumin. While I'll mention that resin is heat resistant, hindi naman ito flame resistant. So be careful in using blowtorch in removing resin bubbles, as close contact with the resin may start a fire. At upang maiwasan ang pagkalason, keep resin and other chemicals out of reach of children and pets. Kailangan din nating siguraduhin na may tamang label ang resin at iba pang materyales relative to resin lamination upang maiwasan na maihalo ito sa pagkain. For instance, ang alcohol-based dye, bagamat nakahawig sa mga food dyes, ay hindi safe ihalo sa pagkain. So therefore, chemicals should be kept in closed, well-labeled containers and do not use soft drinks bottle or other food containers. At upang maiwasan ang pagkakontaminate ng ating mga inuming tubig, dispose leftover chemical solution or container far from any source of water. Dump in a pit. So let us be good stewards of earth. Ang resin lamination ay maaaring gamitin sa mga sumusunod: as a novelty products, accessories or jewelries, furniture accent or for furniture, as an handicraft accent, coating of musical instruments. For the investment cost ng mga materyales, ang two-component epoxy resin ay nagkakahalaga ng 2,250 pesos and it varies by brand. 15 ml of dye is 120 pesos. Plastic mold, depending on the size, again, is 200 pesos. Release agent, approximately 200 pesos. Rubbing and polishing compound, again, depending on the size, around 300 pesos. At decorative material, which varies in cost. Diyan po nagtatapos ang aking presentation. Thank you very much.